Oh, hinaan mo na yan. Magsisimula na tayo. Ano? Oh. Bites. Spell mo ang bites. B-I-T-E-S. Ano ibig sabihin ng bites sa Tagalog? Agat. Tama. Chocolate. Spell ng chocolate. C-H-O-L-A-T. C-H-O. Wala kang C-O. Repeat. Ulitin. C-H. C-H-O. C-O. L-A-T-E. Very good ka sa L-A-T-E. Wala ka lang C-O. Choco. May sinabi talaga akong C. Aralin 37. Victory B. Ba. Baby, Bobo. Vicente, Venus. Bisa, Biscara, Video, Biskaya, Visconde, Valentina. Ang Valentina ay pangalan ng tao. Visconde, apelyido ng tao. Yung Valentina, ano yon? Biskaya, pangalan ng lugar. Video, ano yung video? Tama, pag nagbablog.